Hello, this is Ma'am Glessy, and for this episode, tatalakayin natin ang state at ang 4 elements nito. Sa pag-aaral ng politika, madalas nating maririnig ang salitang state o estado. Pero ano nga ba ang ibig sabihin ng state? According kay Justice Isagani Cruz, a state is a group of people living together in a definite territory under an independent government organized for political ends and capable of entering into international relations. Simply put, a state is a community of persons more or less numerous, occupying a definite portion of the earth, has a government of its own, and free from control from domestic or international interference. So, sa madaling salita, ang isang estado ay binubuo ng mga tao na naninirahan sa isang defined or tiyak na lugar o teritoryo. Meron silang sariling gobyerno at they exercise freedom. Hindi sila pinakikialaman ng mga pwersa mula sa labas man o sa loob. So, mula sa definition ng state, makukuha mo na yung 4 na elements na ito. Yun ay ang people, territory, sovereignty, and government. Kadalasan, napapabaliktad natin yung state and nation. Medyo confusing, no? Well, wala namang problema yun sa ordinaryong usapan, pero kung gagamitin natin siya sa isang legal na usapan, or we're talking about a deeper studying of politics, kailangan nating i-define kung ano ba yun talaga, at kailangan magkaroon tayo ng firmer grasp of the subject. Ibig sabihin, kailangan na-identify natin yung differences between the two. Okay. So, ano ba ang pagkakaiba ng state and nation? Ang state ay isang political term. Para malaman natin na ang isang entity or political entity ay isang tunay na state, kailangan present doon yung 4 na elements. Pag nawala ang kahit isa sa 4 na elements na yon, hindi natin ito maituturing na state. Ang station naman ay isang cultural term. Tumutukoy ito sa grupo ng mga tao na merong iisang lahi at iisang cultural heritage. So, laluiman natin ngayon ang discussion natin sa 4 na elements ng state. Yun ay ang people, territory, sovereignty, at government. Ang people ay tumutukoy sa mga naninirahan o umuokupa sa loob ng state. Ayon sa mga scholars ng constitutional law, ang mga tao daw na naninirahan sa loob ng state ay kailangang may sapat na bilang para mapamahalaan ang isang estado at patuloy nilang ma-maintain ang sovereignty nila. Ito ang tinatawag na self-perpetuation. Halimbawa, kung isa lang taong naninirahan sa isang state, hindi ito pwedeng mai-consider na element kasi pag natapos na ang buhay ng taong yun, then definitely wala ng state, wala nang nakatira, so wala ng tao. Okay, so brain teaser muna tayo. May isang question. Maaari daw ba na mai-consider na isang estado ang isang community na kung saan puro lalaki lang nakatira? Well, you have to stay tuned until the end of this video para malaman yung sagot dito. Now, ang susunod na element naman ay ang territory. Ito ay tumutukoy sa tiyak na bahagi ng daigdig kung saan naninirahan ang mga nakatira sa isang state. Ayon uli kay Justice Isagani Cruz, upang maituring natin ang isang element of the state, ang isang territory, kailangan meron itong dalawang katangian. First ay ang definite and permanent. Mahalaga na definite ang territory ng isang state upang matukoy natin kung saan nagsisimula or nagwawakas ang teritoryo ng isang estado, or para matukoy natin kung saan ang hangganan ng isang estado. Second question, second brain teaser. Maituturing bang estado ang mga nomadic tribes? So, ano-ano ba ang mga nomadic tribes? Ang nomadic tribes ay ang mga grupo ng tao na hindi tumitira sa isang definite na lugar, hindi sila nagtatayo ng mga bahay o konkretong bahay. Ang ginagawa nila, ang kanilang mga daladalahan ay dinadala nila kung saan man nila gustong pumunta. So, maituturing ba na isang estado ang mga nomadic tribes knowing na wala silang definite territory? Stay tuned ulit dahil sasagutin natin yan sa end ng video ito. So, ang third na element ng isang estado ay ang government o pamahalaan. Ayon sa political definition nito, ang government ay isang ahensya kung saan pinapadaloy ang kagustuhan at desisyon ng isang estado. Pwede rin natin siya i-view bilang isang institusyon na nagsisilbi para sa ikabubuti ng mga mamamayan sa estado. Ano-ano nga ba ang functions ng isang pamahalaan? Ang pinakapangunahing functions ng isang pamahalaan, pagiging ahensya ng estado. Ibig sabihin na ipapakita ng estado ang mga kagustuhan nito sa pamamagitan ng government. Ang ikalawa naman ay ang papanatili ng social order at proteksyon ng mga mamamayan. Ang pangatlo, ang government ay may obligasyon na iparating sa bansa ang kagustuhan ng mga mamamayan. So, lagi ninyong tatandaan na kung ano yung government, yun ay ang kagustuhan ng mga citizens. Pang-apat, ang government
government ang representative ng state sa mga international diplomatic relations. Ang functions ng government ay pwede nating hatiin sa dalawa. Ito ay ang constituent or ministrant. Isa sa mga halimbawa ng constituent functions ng government ay ang pagpapanatili ng kaayusan sa loob ng bansa, regulasyon ng mga ari-arian, at ang pangatlo ay ang pagpapatupad ng hustisya. Ang ministrant functions naman, ang mga halimbawa nito ay ang social welfare, pagpapatupad ng mga programa para sa pagpapaunlad ng mga mamayan. Sa dalawang to, ang constituent function lang yung mandatory or compulsory. So, ang ministrant na function ay optional. So, simply saying, required ang government na magpatupad ng batas, manghuli ng mga lumalabag dito. At pwedeng hindi nila gawing priority yung pagpapaunlad ng kabuhayan ng mga tao. Yung mga pagka-come up with livelihood programs, mga ganyan. Dito papasok ngayon ang conflict kasi kadalasan ang mga mamamayan, ang target nila ay yung ministrant function. Samantalang ang government, ang priority nila ay ang mga constituent functions nila. Another question, maaari bang magkaroon ng stateless government? Answer ulit at the end of this video. Ang ikaapat na elemento ng state ay ang sovereignty. Ang sovereignty ay tumutukoy sa kakayahan ng bansa na maging ligtas mula sa panlabas na kontrol. Ibig sabihin, para maituring natin na may sovereignty ang isang state, kinakailangang walang iba pang nagdidikta sa kanya maliban na lang sa kanyang sarili. So, meron tayong dalawang uri ng sovereignty. Ito ay ang internal and external. Pag sinabi nating internal sovereignty, tumutukoy ito sa domestic level. Ibig sabihin, kaya mong ipatupad ang iyong mga batas at ang iyong mga programa sa loob ng bansa. Samantalang, ang external sovereignty ay tumutukoy naman sa kung papaano tayo nakikipagrelasyon sa ibang mga bansa. Ano ba ang mga polisiya natin sa pakikipagkalakalan sa ibang mga bansa? So, pag nag-aaral tayo ng sovereignty, mababanggit natin ngayon ang mga terms na dominion and imperium. Ang imperium ay tumutukoy sa kakayahan ng government na magpatupad ng kanyang mga batas at kagustuhan sa mga mamamayan. Ang dominium naman ay tumutukoy sa mga kakayahan ng government na angkinin ang mga teritoryo or mga resources na nasa loob ng bansa. Another question, maaari bang bumuo ng kasunduang pangkalakalan ang isang pribadong kumpanya sa ibang bansa? So, na-discuss na natin ang apat na elements ng state. Now, punta naman tayo ngayon sa pagsagot sa mga questions na nabanggit natin kanina. So, punta tayo ngayon dun sa first question. Maaari bang ituring na isang state o estado ang isang komunidad na puro lalaki lamang ang nakatira? Okay, so ang sagot dyan ay, make your guess. Sagot mo ba ay, hindi? Tama ka. Bakit? Hindi kasi pwedeng magkaroon ng self-perpetuation, di ba? Kasi di ba ang sabi, kailangang ma-maintain ng estado ang kanyang population. So kung puro lalaki lang, paano sila mag-procreate? Paano sila magpaparami? Kasi biologically, hindi sila pwedeng mag-reproduce. So pag tumanda na at naubos na ang isang generation ng puro lalaki, wala na silang magiging next generation of inhabitants, of people. And eventually, wala na matitira sa kanila. Next question, may tuturi bang estado ang mga nomadic tribes? So, ang sagot dyan ay hindi rin. Bakit? Kasi, di ba, sabi sa definition, kailangan tinitirhan nila ng permanente ang kanilang teritoryo. So, mga nomadic tribes na hindi nagpapatayo ng mga bahay, hindi sila permanent na nakatira sa isang lugar. So, hindi yun maituturing na isang teritoryo. Next question. Maaari ba magkaroon ng government without a state? So, sagot dyan ay yes. Pwede. Pwede magkaroon ng isang government without a state. Pero, hindi pwedeng magkaroon ng isang state nang walang government. Kasi nga, di ba, sabi kanina sa umpisa, kapag mawala ang isa sa mga 4 elements, hindi na siya maituturing na state. So, pag walang government, walang state. Tandaan natin na yung government can stand alone. For example, noong 1935, meron tayong Commonwealth sa Pilipinas. So, may mga namumuno si Manuel L. Quezon. Pero, hindi tayo maituturing na state. Bakit? Kasi that time, wala tayong sovereignty. Kontrolado pa tayo ng mga Amerikano. So, di ba? Meron tayong Commonwealth government, pero wala tayong state. And the last question, maaari bang bumuo ng kasunduang pangkalakalan ang isang pribadong kumpanya
kampanya sa ibang bansa? Ang sagot ay no. Kasi ang government or state lamang ang may karapatan na pumasok sa isang opisyal na international na relation with other countries or other state. Ayan. So, thank you so much for watching and I hope na naging mas klaro sa inyo kung ano ang state at ang apat na elements nito. Okay? So, stay tuned for more videos. Have a nice day and study smart.